So, ayun po guys, no? Well, para sa karong day, yubanta mo kung asa ko madto. Well, pinakauna na itong agtuan isang guys ano. Magto ta guys ano, kay magpalit ko og bag-o nga vlogging stick. Kani siya guys. Magpalit ko ingon na ani nga bag-o. No, kay murag naguba na yung murag diri sa taas bitaw. Tapos, na ako'y life hack nga naibawan para magpalit kong isa pa and magamit pa rin ako karon like basta ako rin yun sa inyo niya pag maabot ko nito. Pagkauman sa guys sa ano is magto ko sa Mogs which is among school because magkuha kong t-shirt sa Milo. Kahit sa Sunday namin Milo Marathon and if makita ko ano mga nag-vlog dito ayaw ka ulo goal sa kuha no, nga mag-shoutout baka or unsam galing pero kung imo ko makita ka nag-vlog tapos gusto ka na ma-shoutout doon lang sa kuha no, ayaw ka ulo. Pagkahuman sa Mogs is magtanin ko sa City Central School, unang elementary nga school, and nada to akong teacher sa grade 6. And nag-comment siya sa akong last nga vlog, katong how to be a low-key vlogger. Click the link down below, no? Iyan ang ipakita sa mga students ang vlog na ko kay mag-vlog project daw sila this quarter. And siya na kay sa feeling no nga, ang imong video kay ipakita sa younger generation. Dili na ako mag-vlog, padulong sa guys, like, very like dali ang guys ano dapit no dole ram kay ang guys ano sa mong balay because tara siya dadto and nara po diha ang Ayala mga MacArthur or SM downtown nara sa unahan so yeah mo ang advantage nga nakatuyo ako sa city no dili na ako mag-vlog pa dalo to hi lobat akong phone tapos mag-charge lang sa dayon ko so kita ang tada to pag maabot na ko sa guys ano in 3 2 1 oh abi ninyo guys, tulo kay vlog dito sa guys ano guys kay ilang kita oras So na nagkaroon diri guys no nga magkuha na mi sa among Milo nga t-shirt guys. Mura niya mong gilatan guys ganyan ra diri guys among sabot alas 11. Karon ba siya niabot alas 12 na. Karon guys magkuha na mi sa among t-shirt sa Milo tapos magto na dito sa City Central din karon kay nako may lakaw. So hindi sa ulo kay mag-vlog guys kaya yung pagtanaw. i-enjoy na in-ilog mo. So yun, na may t-shirt no? Thank you kasi niya. Thank you. So na may karon diri guys and magulat mi sa among uban nga classmate guys. Like kay guys kay ang Milo ay naipakapin nga kon. Balik sarap. Parang ilagi nang gituyo guys nga nay magic sarap pakapin kay pagkabuntag biya ang dagan. So pagkabuntag imo nang ipaluto ang magic sarap sa mama busa. Ito ka nay magic. So murag ilagi ang gituyo nga na magic sarap kay para pagkabuntag ready na kay kamahawa ito sa inyong balay diretso kay naano biya. Belum guys, grabe ka awkward nga mag-vlog diri sa kan guys. Dagang kitao bitaw. Sa wala ako naka-vlog kaniya sa Quezano kay dagang kigalingon niya. Ako ra isa pagid bitaw. Dagang kinabay like mut sa ni namo. Karon guys, magtunog sa Central no.
So, kita na talaga ito. 3, 2, 1. Katad! Ha? Oh, nag-vlog ko, men! Welcome to my vlog. Naki, gusto yung shoutout, Katad? Yeah, bye. Ay, ayaw na ako, bye. Bye. So yun, karon guys is narata diri sa Central School and guys, ulog ako kayo mag-vlog. So diri ko ni-graduate by like bigyan na kayo na bagod dito diri na place. And yeah, like diri ka na grade 1. Iya ka na grade 1. And karon is like mag-tour lang ko sa kadali by kay daghan na kay bago-an nga place. And dili na kay ko igana kabalo kong asa dating ang room. So bad na teachers na. Karon is like doon na kayo sa canteen ba pero nag-vlog ko karon. Bisag ulo kayo. Ha? Kuan Matis Shandy. Naka gusto i-shoutout. Ay, subscribe ko mamo. Oh, thank you. Cannot subscribe. Hi. No, ang channel. Matis Shandy. Ha? MATCHRISTIANDY. Wala man may boyfriend dala ko. D, yeah. Hi. Sila itong nasa gate, gilakagin ko nila nga anak ko diri dapit sa may grade 5 ata nga building. Diri, like, muning classroom ni mami. Dira, mag-agta naging ko sa classroom sa akong teacher sa grade 6 pero mag-tus ako sa room ni mami para dili pa siya magmahay, no? Wala ko nito sa room. Mag-tus ako diri sa room ni mami, no? And like, ambot lang ako nag-class ba sila. Pero yeah, hi May. Good afternoon, Kuya Christian. Welcome to grade 5 Albert Einstein. Mabuhay! How are you today? So yun, I'm fine, thank you. Pinakaunayang mo yung code, subscribe to my YouTube channel, no? Ay, subscribe mo wala. Subscribe mo? Kung wala mo nakasubscribe, di mo pwede mo yung code. Ayaw may nasit down, thank you. Hello. 5 minutes later. Bye ma. So, bye guys. Thank you, Kuya. So yun. Ako, Kuya. Ako. Hi. Hi. Hoy! Parehata gisuot! Bye! Parehata gisuot! Jacob BJ at the house! Check yan channel sa YouTube, no? Jacob Pacheco. And yung vlogs is about okay shoes. Di po, dapoy nga ni, pero... pero wala pa. Coming soon. Pero sa okay shoes, ika. Yes. So yun. Check yung YouTube channel. Click the link down below. Yun. So aron guys, musaka namin dito sa classroom ni Sir. And bago nga classroom. Lubat pa. Lubat yung cellphone. Mag-vlog na siya. All up na ang wala lang siya nakakan. Pero i-check niya yung account. So like, kanibay. Like, before sulod anibay muna ng room ni Sir. No? Umbot lang ako na ba siya dito karon mo. Nasa siya ba? Nasa Sir ba? Sa update nyo nyo. So na? Hi Sir! Hi Sir! So yun guys, mali ako teacher sa grade 6 guys. Kaya kayo memorize ani guys no? Pwede mo nito tayo na no? Kaya memorize ani guys kaya kami gibisa sa uban sa una ba. Karon is guys, sa mga story daw ko about sa vlogging diri sa ilang classroom. And yeah, mo talk gigan kaniya sa vlog, no? Mag-story daw ko about sa vlogging. And karon is, nadot lang, mag-story ako sa tubangan pero mag-vlog yung mga.
So, ayun po guys, no? Famous na kay Kubay. Kukuha na mo sa mga social media account sa Facebook na or sa Twitter na galing. Kukuha na mo sa mga Eventually. Okay, so, pero mag-speak na. O sige, kung sino mga pumutanan ninyo, si ikaw, because, kini si Jacob kung si mag-classmate na sila, batch 2015. Sila ba itong, alin na sila? Ginusa man imo man, unsa man ang imong technique para kini nga subject, tsada ni siya nga i-vlog. Lagi. So, subject means content about the vlog. So, parang imo ang content, imo sa imong vlog. Dapat imong content is, kung kasi uso karon, for example, uso karon di ka itong TikTok. Imo ang video ng TikTok, or imo ang reaction ng TikTok. So, para lang na ma-fresh, para lang kasada imong subject sa basic user or content, dapat is bagawin siya and imong title din sa vlog is matuklok yun sa tao dito. Like, prayer sa akong vlog na 100 subscribers play button. Sa tinawag vlog is wala 100 subscribers play button. Pero ako, naging mo subscribers na ay play button, ako sa 100 subs. And tapos niabot na siya nga 700 kapi na nagkanaw. So, ang tawag ito clickbait. So, para na clickbait, magmulaw na yung kada nga content sa vlog. A few moments later. So karon guys is mag-project na sila about sa vlogging. Among kita doon ni Jacob, no? Si Jacob. So karon is like na sila project na about sa vlogging. Gani kinakasudlo may sa na pag-vlog. Nakatagtag mga things about sa vlogging. Yeah, kada ka sa feeling. Bye guys. Bye. Perata guys. Bye. Bye. Bye! Bye! So yeah, mao na lang sa pagparasa karon nga day. Thank you kayo sa nagbansa ko ay nunta magpatuloy ako na tong YouTube channel and yeah. See you na lang sa next na vlog. So yeah, bago rin ko mag-end sa vlog is like nara siya, upgraded na siya. And muganan ni siya nga life hack, no? About sa vlogging, if nakaydaan nga GorillaPod and like gusto nimo nga mapatasaan siya, so nag-buy ko, di ba nakaydaan nga GorillaPod, then nag-buy pa ko isa pa rin ka GorillaPod, so ingon ani na ni siya kataas. So yeah, tsada na siya gunitan. Taas mo yung nga 5'9", and yun. Ambot lang kung mugana ba yun sa inyo, pero tsada siya, no? So kita natin sa likes nga vlog. Check out my channel. Its name is Ruby Fire. Ruby Fire. So yun, check yung channel guys.